Sa kabundukan ng Ivaude, naninirahan ang isang higanteng nagngangalang Fifi. Siya ay kinakatakutan ng lahat. Kung gayon, walang sinuman ang nagtangkang dumako sa kabundukang iyon. Subalit, lingid sa kaalaman ng lahat, si Fifi ay isang napakagandang dilag na isinumpa noong siya ay sanggol pa lamang kapalit ng kahilingan ng kaniyang mga magulang na sila ay gantimpalaan ng anak. Kung kaya si Fifi ay isang higante sa umaga at bumabalik sa normal niyang pangangatawan kapag kagabi. Isang araw, may isang prinsipeng nagngangalang Julian ang naligaw sa masukal na kagubatan ng Ivaude. Naku, naliligaw na ata ako. Hindi ko na alam kung anong lugar ito. Habang paikot-ikot sa kagubatan, si Prinsipe Julian, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Kung kaya siya ay naghanap ng kanyang masisilungan. Ang linis naman dito, tapos may mga gamit pa. May nakatira siguro. Total, dumidilim na. Mas mabuti pang ako'y dito na muna magpalipas ng gabi. Ang prinsipe ay nakatulog. Lingid sa kanyang kaalaman na ang kanyang sinilungan ay ang tirahan ni Fifi. Sino ka? Anong ginagawa mo rito sa aking tirahan? Napabalikwas ang prinsipe sa kanyang pagkakahiga at tila natulala sa kagandahan ng dalaga. Ginoo, hindi ko po ibig na kayo yusgahan. Pero kung balak niyo po ay masama, nagmamakaawa po ako. Huwag niyo po akong saktan. Hindi alam ni prinsipe kung ano ang kanyang magiging reaksyon sa inasal ng dalaga. Kung kaya't siya'y biglang humagalpak ng tawa. Naku, magandang binibini. Wala akong ibang ibig kundi ikaw. Ano po? Ang makisilong lamang sapagkat ako'y nawawala sa aking sarili dahil sa iyong ganda. Po? Wala. Sabi ko, ako ay nawawala sa kagubatang ito. Ganun po ba? Huwag po kayong mag-alala. Ituturo ko sa inyo ang daan bukas. Subalit... Ba't ka huminto? May gusto ka bang sabihin? Ba't di ka mapakali? At di ka makatingin sa akin? Kasi... Huwag kang mag-alala. Kung ano man ang iyong sasabihin, hindi kita huhusgahan. Napanatag ang loob ni Fifi sa sinabi ni Prinsipe Julian, kung kaya ikinuwento niya sa binata ang lahat. Mag-uumaga na nang matapos si Fifi sa pagkukwento kay Prinsipe Julian, kaya unti-unti na siyang nagiging higante. Kabaliktaran ng hinihintay na reaksyon ni Fifi, si Prinsipe Julian ay manghang-mangha sa pababagong anyo ni Fifi at ituro ni Fifi ang lugar kung saan pwedeng dumaan si Prinsipe Julian para makauwi sa kanilang lugar. Nahulog ang kanilang loob sa isa't isa. At si Fifi at Prinsipe Julian ay namuhay ng mapayapa ng punong-puno ng pagmamahal sa kabundukan ng Ivaude.